So guys, magmumukbang kami ni Mama. Ito yung mga pagkain namin ngayon. Shawarma, tsaka pizza. Ay, hindi masyadong kita. Tanggalin niyo po yung plastic para ano. Yan, pizza. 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 Pizza po. Flavor nito vegetarian. Pag ganyan nyo po, doon yung para hindi natatakpan. Kakain na po kami. Kain. Shawarma. Favorite niya. Ito po yung paborito ko. Dalawa po yung plastic para hindi po matapon agad. Cut po. Agad siya po. Sige pa po.
Hawa ang tuloy. Saan niya? Masubo ka ba po? Ako? Kaya mo po, isa lang po. Isa pa po. Malasa din yung cheese niya, no? Pero hindi sa katulad ng binibili natin jam. Okay naman po. Yung binibili natin dun sa may ano, Ibasan? sa may Petron. Ano bang brand yun? Kalimutan ko. Sa labas sa market? Hindi. Sa may Petron. Sa may Diego silang. Hindi ko po maalala. Yung binili ko nung dati. Kasama po ako. Hindi, ako lang. Hindi ko po matandaan. Masarap yun. In-order niya lang to sa ano, Food Panda. Norder ko po sa Food Panda. Ang sarap. 163. 163 large by 1 take 1. Kabisado ko po kasi gusto kong bilhin. Pinilit ko lang po si mama. Masarap din. Masarap din po. Ay, gusto mo pizza? Gusto mo pizza, pe? Po? Pizza. Sige lang po. Hanggang 2 slice lang. Gan. Kalat. Kalat mo? Ilan po muna ka? Tapos ka na rin po, di ba po? Tapos na po si mama. Ito po gano'n siya kasarap. Sobrang ano niya po, sobrang daming ano. Beef. No? Tsaka malasa yung cheese sa loob. Sobrang lasa ng cheese, yung beef. Tapos meron po siyang gulay. Sarap. Yung brand niya po, the shawarma snack. The shawarma siya.
Ay, the shawarma shack pala. Ang sabi mo? Snack. Siya. The shawarma Hindi shack. shawarma siya. Sarap po. Kasi po ayoko na ito. Pinipilit ko pa siya dati kumain. Dati, Ano po? pinipilit pa kata kumain, di ba? Apo. Uy. Yum yum. Tapos, sausaw mo ito dyan. Daming sauce. Galang po. Busog na ako. Sulit na hapunan. Hindi na siya magkara-rice mamaya. Hindi ka na Sobrang laki niya po. Pero sakto lang yung nakakabusog siya. large. Hindi na po, hindi na ako magra-rice. Ano bang, naman? Large. Large. May nakasulat po. Ay, gusto ko po yung beef. Hindi po ako mahilig sa chicken. Ano po ba yung pagpipilian? Chicken, beef, Chicken, beef, tika? ika, Tika, kebab, kebab. kebab pala. Ay, dapat pala spicy. Ako hindi mo kaya. Hindi. Mahilig po ako sa spicy. Sa mga noodles. Ay, hindi naman po ako mahilig sa noodles. Mga parang, ano lang po. Ay, nasawsaw. Yung, parang pansit canton po. Sige po, bye-bye na. Pa-subscribe na po, pati pa-like. Thank you po. Bye-bye. Kaya po kami bumili na ito para magmukbang. Sige po, salamat po. Bye-bye.